Alas 6:22 ang oras po natin, arestado po ang 39 anyos na lalaki po sa isinagawang bypass operation sa Urdaneta City Police Station, katuwang ang Philippine Drug Enforcement Agency Regional Office 1. Ayan po ay sa may Diversion Road, Barangay Camantiles, Urdaneta City. Ang sospek ay isang driver at residente ng lungsod. Nakuha sa kanya ang 8 gramo ng hinihinalang shabu na may tinatayang halaga ng 54,400 pesos, street value, at 65 gramo ng pinatuyong dahon ng marijuana na tinatayang nagkakahalaga ng 7,800 pesos na street value. Nakuha rin sa sospek ang isang kalibre 38 na revolver. At nakakulong ngayon ang suspect sa Urdaneta City Police Station at naharap sa reklamong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act at Election Gun Ban. IFM News. IFM News. IFM News.